Kamusta? It's Wednesday! So, no! Wednesday ba? It's Thursday! Thursday na pala. So, it is 4:57 ng hapon. And, we're actually trying to make a snack. Kasi kakatapos lang namin mag-siesta. Tulog kami, kakagising lang. So, ngayon, ang gagawin namin ay gagawa kami ng sandwich. So, papakita namin sa inyo kung ano to. It's just a simple snack. Simpleng meryenda. Since kami lang naman dito sa bahay. So, let's see. Tara na, guys! Tara na! Tara na! Tara na! Ten, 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 ten. Ay, kakagising niya lang. Good afternoon ka sa kanila. Hi. Hi, kamagan. Hi. Tara na, guys. Tara na. Ayan, we're starting. Actually, anong tatawag natin dito sa snack natin ngayon? Chicken oyster with scrambled egg sandwich. Yan. So, yun yung gagawin namin ngayon. So, ayan. So, igisa lang namin ng yung chicken. Of course, kasama yung sibuyas at saka bawang. Ito lang. Oh? Ganyan. Bagal-bagal. Okay na yan. Yan. So, of course, black pepper. Okay. Then, some salt. Malasa. Yung gagamitin namin sa pampalasa. Magic syrup. Konti lang. Tingnan ko na. Puro? Konti lang. Okay na yan. Ayan na. Isa lang. Oyster sauce na yan siya. So, dito na din namin lulutuin yung scrambled egg. Mabilis lang to. Sobrang bilis. So, habang nangyayari ang gisa, scramble na natin yung eggs. So, para medyo spicy. Alright, so ayan na guys. Nilagay ko na siya sa lasing lang, paprika. Ayan na, nilagay ko na siya dito. Ayan. So, yun yung magiging palaman natin mamaya sa sandwich. Balot daw sa mantika. Gusto na ngayon yan, guys. Marami yung mantika talaga. Yan. Tapos bumili ako kanina ng buns. Kaninang morning. Yan. Mura lang yan. 15 pesos lang to. So, dalawang pack. Meron na akong 30 pesos. Tapos, bumili kami ng mayonnaise. And then, meron pa kaming natirang cheese. Yan, lettuce. So, meron na tayong lettuce. Kompleto na. This one. Tapos, reheat lang natin yung ating buns. Yan. Reheating. Diba? Ang saya. May paganyan. Yan. Init. Tapos, ayan na. So, there you go. Our buns. Tapos, magkakapi ako. Our chicken. Mayonnaise, and then scrambled egg, and of course lettuce. Lettuce, and then isa pa.
Para tagili sa kami. Hapon chicken. Tapos ito. Ganun lang. Simple lang. Meron na kayong merienda. Para sa pamilya nyo. Simple lang to. Sa mga mommies na nag-iisip kung ano yung gusto nyo yung merienda. Para sa mga anak nyo. Ito. Patok na patok to. At saka mura lang. Budget friendly. Diba? Saan to? Ba't saan na to? Yun. Tapos, chicken. And then, saan yung cheese natin? Yung cheese na sobrang liit. At saka, another lettuce. Yun na. Wag mo na na. Tapos, pwede ka na kumain. Pray ka na, pray. Pray na. Amen. Yay! So, yun guys. So, yun lang. Simple lang. Kain mo na. Tapon. So, yun na. Tapos na. Yun na yung merienda natin, guys. So, thank you so much for watching. I hope you like this video. So, super budget-friendly lang itong merienda natin na to. Good for the family. Tapos, yun. It's easy to make. 5 minutes lang or 5 to 15 minutes kaya nyo itong gawin. So, kung sa mga nagmamadali, sa mga gustong mag-serve ng merienda sa family niya ito. So, it's very perfect, very budget-friendly. I hope you like this video. I hope it helped you. And sa mga hindi pa nakasubscribe, please do subscribe. If you like this video, please give it thumbs up. Maraming salamat sa mga nanonood. Thank you so much. See you guys on our next vlog. Bye!